Alright guys, sa mapagpalang araw sa inyong lahat, meron tayong reaction video dito sa UNTV. Hot na hot news at ito ang isang 2024 budget ng OP lusot sa Senate panel pero secret funds ipinapatapyas ng isang senador. Agad na inaproba ng komite sa Senado sa panunukulan ng pondo ng opisina ni Pangulong Marcos Jr. para sa taong 2024. At panoorin po natin dito sa UNTV. And don't forget to subscribe, Rob Trip. And no other further ado, let's do this. Let me just point out that we crafted this budget within the parameters and processes set by the DBM, from which we sought no special treatment. Wala pang 30 minuto, lumusot na agad sa subcommittee ng Senate Committee on Finance ang panukalang 10.7 billion pesos na pondo ng Office of the President o OP para sa susunod na taon. Walang ni isang senador ang nagtanong sa pagdinig at si Senator Sonny Angara lang ang dumating bilang chairperson ng Senate panel. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, kasama sa kanilang budget adjustment ang gasto sa logistics sa pagpunta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga imbitasyon ng foreign leaders sa ibang bansa. Ganoon din ang pagpapatayo ng mga infrastruktura sa Palace Complex na naantalaan niya dahil sa pandemya. Nakapaloob sa hinihiling ng OP para sa 2024 ang 2.2 billion pesos na confidential expenses, extraordinary at miscellaneous expenses na 23.8 million pesos at 2.3 billion pesos na intelligence expenses. Ngunit para kay Senate Minority Leader Aguilino Coco Pimentel, dapat ding bawasan ang confidential funds ng OP at dapat tanggalin ang intelligence fund nito. Narindigan ng senador na hindi na dapat gumagawa ng intelligence gathering ang tanggapan ng Pangulo bilang isang civilian agency at dahil na rin sa bigat ng trabaho nito. Hirit pa ni Senator Pimentel, kung talagang abala sa gawain ng OP, wala na dapat panahon ang mga tauhan nito para sa intelligence gathering na dapat ipaubaya na sa mga mas nakakaalam sa naturang trabaho. Wala si Senator Pimentel sa budget hearing ng OP, pero si Senator Angara walang nakikitang issue sa hinihiling na confidential funds ng opisina ng Pangulo. Presidente, parang gusto ba natin pilayan yung presidente? Di ba? Kung sinabi niyang kailangan yan, meron siyang alam na hindi natin alam. Paglilinaw ni Senator Angara, may pagkakataon pa rin ang mga senador na busisiin ang bawat item sa hinihiling na budget ng OP kapag sumalang na ito sa budget deliberation sa plenaryo. Anything is possible kasi nga period of amendments yan. Eh. Alam niyo naman, each senator is independent, may kanyang pananaw, may kanyang opinion. Batay din sa naging inisyal na pulog ng Select Oversight Committee ng Senado na tumitingin sa confidential at intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno, detalyado umano ang naging report ng OP sa paggamit ng pondo. Tinignan namin, very detailed naman yung OP. Yung sa OP, ha, na nakalagay doon yung mga pinaggastusan. In fact, may mga pangalan pa nga nung mga binigyan sort of like a reward or incentive. Oh. Plano ng Senado na tapusin ang budget hearing sa susunod na linggo habang nakatakda namang simulan ang deliberasyon sa plenaryo sa Nobyembre sa pagbabalik sesyon ng Senado at Kamara. Harleen Delgado, UN. Alright, napakinggan po natin dito sa UNTV 2024 budget ng OP. Lusot sa Senate panel pero secret funds ipinapatapyas na isang senador. At no other further ado, salamat sa inyong lahat and peace out. Thank you guys.